Alright, so I have here Sherwin. Actually, this is his video. Epa lang ko. I'm gonna teach him how to use the Lumi Spa. This is a new gadget, a smart gadget for deep cleansing. And so, I got him curious. Na-curious ka, di ba? Yes, kasi parang all-in-one siya actually. And then, sa tingin ko, kailangan ko din ng ganito. Oo, sobrang mag-improve. I tell you guys, I'm using this. It's wala pang 1 week pero dramatic yung effect niya. Effect sobra. So napaka-easy lang. Okay. You wet your face with this. That's water lang. So, kailangan nating basahin ang ating face para ready for application ng Basang-basa na ba? basang-basa na yan. Ay, gusto ko yung basang-basa na. Tapos, ayan, lagyan mo siya ng pea size. Activating cleanser. Ayun, gel. Ayan. Actually, ganito lang karami, oh. Kalat mo muna siya bago. Kalat mo muna para yan. Okay. Just apply it all over the face. Then So yung magkakaroon ng signal yan, itong gadget may ilaw siya 4 quadrants, tama ba? So each one, pagka-press mo yan, ilaw yan na white lahat. So isa muna yan, apply mo na siya. Ay, gamitin mo na siya sa isang part. sa isang part pa lang muna ng face. Tapos tutunog siya ng mamaya after 30 seconds. Na naman na. Change na. So kailangan Slower apply lang. gently pala to. Lower pa actually. Bagalan mo pa. Yes. Huwag mo nail yan. Tuloy-tuloy lang. Still too fast. So, relax lang tayo pala no pag Yan, apply lipat ka dito. na. Pwede ka na lumipat sa iba. Ayan. Lower. Ganda. Lifting motion. Hayaan mo mag-work yung gadget. Okay. So parang mo lang siya, i-guide mo lang siya. Just guide it. Yeah. Siya bahala sa'yo. Pataas para i-flex. Okay. Yan. Under your cheeks para lalo mamam. Yan. Don't leave it anymore. Lipat ka na daw. Change na. Yung pang ibasahin konti. Pataas mo ka na. Pwede nyo gamitin sa shower yan, ha? Don't be afraid to wet the gadget. in the shower. Yeah. Ayan, pwede ka na lumipat last na siya. Pwede din dito, ayan. Ito again is made of Silicone. silicone. It doesn't collect germs or any bacteria. Kaya malinis siya. Ayan. Ayan, okay na siya. So, ganun lang kabilis guys. And then, sarap sa Rinse mo na siya. Tapos yun lang. Kapag hilamos na si Sherwin, so anong Ano masasabi mo sa kwan mo? Actually, yung process, Clean your skin. yan napaka-smooth. Ay, kanina medyo dry ka. Kanina dry ng yung surface ng skin. Pero ngayon, napakalambot. Deep cleansing kasi, parang yung dead skin cells mo, natanggal na siya while doing The process, yung pag-cleanse, pag-linis nito sa mukha. Happy? And siguro lalo pag everyday mo gagamitin to. Twice a day. So, In the morning, tsaka bago matulog. so like first time ginamit pero ngayon parang kinis na ng mukha ko. So what if gagawin mo yan twice a day? So I think Alden Richards ng editing. Pops Alden.